Hey guys, welcome back to my channel. If you are new to my channel, please don't forget to like and subscribe and hit the notification bell so you will be notified for my next upload. In today's video, I am going to show you how I prepare a pork barbecue Pinoy style. As you can see, meron na akong pork meat na marinate na dito. Minamarinate ko siya overnight. Since the weather is nice and sunny, magandang mag-barbecue sa labas. So, minamarinate ko siya kagabi. So, hindi ko na naipakita sa inyo kung ano ang mga nilalagay ko dito sa sauce or marinate. Pero sasabihin ko pa rin sa inyo kung ano ang nilalagay ko para may recipe din kayo. So, ito ang mga ingredients na nilagay ko guys. Sa 1 kilong pork meat or pork belly, pwede kayong gumamit ng pork belly. The typical Pinoy style na barbecue. 1/4 cup soy sauce, juice of half lemon, pwedeng whole lemon din gamitin nyo, 1/4 cup of banana ketchup, or you can use whatever kind of ketchup you have, 2 tablespoons dark brown sugar, 1 teaspoon ground black pepper, half teaspoon salt, or kung gusto nyong medyo maalat, gawin nyo na lang 1 teaspoon. Pero ako, ang nilagay ko 1/2 teaspoon kasi may soy sauce na din. 3/4 cup sprite, 3 to 5 garlic cloves, and 1 small onion. So, ang gagawin nyo lang, i-combine nyo lang lahat ang sauce. At yung meat is-slice nyo rin. At kung na-combine nyo na ang mga ingredients ng sauce, pwede nyo nang ilagay ang pork meat or pork belly. Haluin nyo lang siya ng mabuti at saka ilagay nyo sa isang box at saka i-refrigerate nyo para ma-marinate siya mas maganda overnight. At kung nagmamadali naman kayo, pwede din kahit 1 hour. Pero mas maganda at masarap talaga guys kapag minamarinate nyo siya overnight. At saka bago nyo tuhugin ang meat sa bamboo skewer, kailangan ibabad nyo muna sa tubig ang bamboo skewer para mag-slide lang ang meat at hindi tayo mahihirapan sa pagtuhog nito. Kailangan dikit din ang pagkalagay ng meat, walang space in between para kapag nag-grill na tayo or nag-barbecue, hindi masusunog yung bamboo skewer sa gitna. Kasi kapag nasusunog ang bamboo skewer, pwedeng masunog ito at maputol ang ating barbecue. Kapag may sauce kayong natira sa marinade, huwag nyo itong itapon kasi pwede natin itong gamitin habang tayo ay nag-grill or nag-barbecue na. Gagamit lang tayo ng brush para pampahid natin dito sa marinade at kailangan babalik rin din natin itong barbecue natin. So yun lang guys ang gagawin nyo. Napakasimple lang ng recipe na ito. Naibahagi ko na sa inyo ang mga sangkap at kung paano ito gawin. At ito na ang aking pork barbecue. So ready na ito for grilling.